Hello guys, magandang gabi Pilipinas. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update sa LPA. At ito po ang ating final update since ang LPA ay malulusaw na po sa sunod na 5 hanggang 6 na araw. So ito po ay para na yung Miyerkoles ng Gabi, Nobyembre 15, 2023. And ito ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, the local government of Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabi ng ikatlong distrito ng Camarines Sur. Well, ito ang good news na yun. Itong si LPA X17W ay mukhang malulusaw po pagdating po sa Visayas. Although may idadala po siya mga ulan dahil po mag-interact po siya sa amihan. So, maganda naman po ito sa mga plantations, farmlands ng Visayas na nagkakaroon na yun ng pagkukulang ng ulan dahil po sa El Nino. So, blessing itong remnants ni 17W sa Mindanao, Visayas at Bicol, kasama na rin yung Miyerkoles. Okay? So, hindi na po ito inaasahan mag-regenerate. At halos majority ng mga computer models, particularly yung European model, American model, ay pinapakita na complete dissipation po itong system pagtawid po ng Visayas. Samantala sa Kabikulan, may mga nagtatanong bakit umulan na naman na yun. Ever since Monday ay meron po tayong shear line. So na yun, medyo naputol na po siya dun sa dating nakakabit na frontal system which is nandito na yun sa may Guam. Yung tinatawag nating diffused o yung natitirang shear line, diffused shear line, ito na lang ang nagbibigay mga ulan dito sa Southern Tagalog provinces at Kabikulan. And most likely tomorrow, mawawala na po yan at balik sa normal ang ating panahon bukas. Nandyan pa rin yung isolated thunderstorm sa hapon ng gabi. Expected naman yan sa mga panahon na ito dahil po nasa tropics po tayo. So, wala tayong problema kay 17W. Tapasok po siya ng power bukas po. Samantala si 97W dito sa pinakadulo ng ating GovSat ay mukhang malulusaw din base sa mga computer models except for the American model. Gagawin po siyang malakas na bagyo but so far wala pang pinapakita ang mga iba't ibang models. Okay? And And punta naman natin ang fast animation. So, yan po. Nakikita po ninyo ang pagsira ng sirkulasyon itong LPA na ito. Samantala, yung shear line, unti-unti na pang nawawala dito sa Kabikulan. 97W dito ay medyo wala po. Mukhang hihina din yan. At sa zoom in satellite animation, kitang-kita po natin ngayong gabi mga malalakas na thunderstorms sa may West Philippine Sea, Miyerkoles, Mindanao, Visayas, Bicol, and Southern Tagalog provinces. Ito po ay natitirang ulap ni LPA X17W at mukhang nadidisperse na po ang kanyang kaulapan. A sign na medyo malakas po yung upper level winds o yung wind shear. So, yung ating latest track na ginawa kanina based sa Storm Watch number 2 ng Typhoon 2000. Papasok po siya ng PAR. Bukas po ng hapon, dadaan malapit sa Palau in the evening. And then, within the next 4 to 5 days, ito po ay mukhang maglalandfall sa may Eastern Samar sa hapon po ng November 20, Lunes. And then, sa Martes, yung kanyang matitirang ulap ay pupunta po dito sa may Sibuyan Sea. Okay? O dito sa may just north of Cebu. Okay, so wala naman problema. Yung remnants niya ay much needed rainfall lamang po ito. Hindi naman po siya mag-cause ng grabing pagbabaha. Although may ibang areas po sa Kabikulan, Visayas, na posibleng magkaroon po ng mga heavy downpour dala ng mga severe thunderstorms. So bukas, most likely, final na natin itong storm watch. Pero kung meron regeneration, mag-i-issue naman po tayo ng panibagong update. At ito po yung wind shear tendency. Sa susunod na 24 oras, mukhang akit po ang wind shear dito sa may east ng Bicol at
summer. So expect na hindi na po matutuloy yung LPA. Ito po yung mga model clocks ng lahat ng agencies. Okay, model mula sa Europe, US. Ito yung US, tatawid po ng Visayas via Samar, Masbate, and Mindoro. Although pahina na po yan. Ang European model hanggang dito na lang po ang tracking nila sa may Eastern Visayas, Samar Leyte area. At mukhang malulusaw din. Okay. And sa rain forecast for the next 3 days hanggang sa Monday na po. Yan po ang shear line, diffused. And then bukas po ng umaga, Webes, mukhang wala na po yung mga ulan. Mas cloudy na lang, may showers konti sa windward area ng mga bulubundokin dito sa Kabikulan. May mga thunderstorms din magaganap po bukas ng hapon sa Kabisayaan. And sa Biyernes po ng umaga, inaasahan pong magkakaroon na naman tayo ng mga pag-ulan-ulan dahil sa amihan and a possibility of another new shear line. Okay, so expect sa Friday, lalo na sa hapon, may mga ulan po tayong inaasahan pero isolated lamang. Pero pagdating po ng Sabado, mukhang kakapal po ang mga kaulapan. Maulan na naman po ang Kabikulan. At mas malala po dito sa may Visayas dahil po si remnants na po ito ni XTD 17W na bilang isang LPA. At sa linggo ng umaga, yan, may mga ulan pa rin tayo dahil sa shear line, combined effects na po ito. Shear line, amihan, at yung rain bands ng natutunaw na LPA. So yan, Sunday, yan po. Medyo maulan talagang weekend natin. Tuloy-tuloy po yan. Monday, meron pang konti. Okay. Mostly cloudy. Pagdating ng Martes, November 21, patuloy pa rin yung epekto ng shear line sa Kabikulan hanggang November 22. But still, sa November 22, grabe pa rin yung ulan. No? Kita po na nyo dyan, November 23, hanggang 24. Hindi lang po sa Bicol, but also dito sa may Kabisayaan. So, medyo wet po ang ating panahon. Although, hopefully, hindi po sa kalakasan at wala man pinapakitang malakas na ulan. Kaya sa rainfall accumulation forecast sa susunod na 3 araw hanggang sa araw ng Biyernes o Sabado, ang balak ng mga ulan ay dito po sa may silangang bahagi po ng Cagayan Valley, Northern Quezon, Bicol Region, Visayas, Miyerkoles, at eastern portions of Mindanao. So, yan po ang expect natin na yung 3 araw hanggang po for the next 5 days. Yan po. Bibigay po yung mga malalakas na ulan sa mga areas na binanggit natin. At bago tayong paalam, ito ang Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA. Released po ito every early morning ng Wednesday. So, ito yung latest for week 2, valid November 22 to November 28. Inaasahan pa rin tayong more than 20% of tropical cyclone formation sa may Philippine Sea hanggang sa may West Philippine Sea. Samantala, sa week 3, valid November 29 hanggang December 5, okay naman po ang panahon sa Pilipinas. Wala po tayo nakikitang any weather system na magbibigay ng mga malalakas na ulan. Okay? So far, hopefully, hindi na po matuloy itong mga bagyo. At meron na lang tayong isang buwan na tabayanan, yung buwan ng Disyembre. So, yan po ang ating pinaka-latest na yung gabi ng Miyerkoles, November 15. At pabalik ulit tayo sa Friday sa ating usual tropical weather analysis. So, final na po ito. Itong special coverage para kay LPA X17W. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Hashtag WeatherWiser, hashtag TyphoonWiser. And maraming salamat po sa pagbulod nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.